Si Bibi, wadah. Laki na niya. Nakabuka na mata. Kakulay na naman ng tatay yata eh. Yan si Bibi 1. Ito si Bibi to. Halika Bibi to. Ito si Bibi to. Yay! Yan Ay, buka na rin yung mata niya. Hello, baby to. Hello. Tulog ka, ikaw? Natulog na naman ikaw. Ayan. Baby 3. Si Baby 3, ayan. Nagkasunod lang sila ng araw. Ayan hindi pa nabagkabuka mata niya. Ito si Baby 4. Yehey! Sobrang liit ni Baby 4. Ayan Bibing-bibi pa lang siya. Ay! 2 days, 3 days pa lang siya. Ay! Hello. Ayan na sila. So yan. Ayan sila. Ay! No. Balik ko na sila.